Palagay mo boy, may laman yan? Meron. Bayawak. Yan. Tingnan natin kung ano laman. Target natin ngayon, nanghahanting tayo ng daga. Nanghahanting tayo ng daga dito sa gitna ng mga palayan. Yan ang teknik. Bubuhusan natin ng tubig yung butas para palabasin natin. Para makakain naman si Badyaw. Ayan si Badyaw. Badyaw, kaway-kaway ka. Makakain ka na naman ng daga ngayon. Ibig naman langit kaya. Paano manaraman na may laog? May laman yan. Andyan lang yung sa loob. Pag nalunod yan, lalabas yan. Posibleng hindi siya lumabas. Walang balanak. So yun, walang laman. Yung unang attempt natin, nakawala yung daga. Hanap. Hanap tayo. Diyan sa mga malalaking pilapil na yan, baka may mga butas ng daga. Yun mga kaibigan, medyo napapalayo na nga kami. Nakarating na nga kami dito sa may tabing ilog. Sa recrap kami na padaan. Hanggang sa ngayon ay wala pa rin kaming nakikitang daga. Patuloy pa rin kaming naghahanap mga kaibigan. Kasama ko yung aking mga kasama, si Buboy, si Badyaw, at saka yung dalawa pa. Medyo napapalayo na nga kami. Dito na kami nag-iipon-ipon habang naghahanap pa rin ng aming hinahanting na daga. Para may maihaw kaming mamaya. Yun mga kaibigan, pabalik na naman kami. Bigo na naman kami sa second attempt namin doon sa malapit sa ilog. Wala na naman kaming nakuhang daga. Meron sanang isa kaso hindi nakuha ni Badyaw. Tumalon sa basurahan. Hindi na namin nakita. Ayan, sinusubukan na naman nila Buboy na maghanap dyan sa masukal na damuhan kung mayroong daga. Para makaihaw ngayon kami. Kaso wala pa talaga kaming nakukuha kahit isa. Ayan. Oy! Muntik na. Dandahan. Ayan mga kaibigan. Maraming pugad sa taas ng nyug. Baka sakaling may daga dyan. Ang tibay ni Badyaw sa akyatan na. Oo. May mga salat. Ayan mo ka. Ayan sa taas. Matuban! Yung sa likod. Utraw! Ayan, maraming daga sa taas ng nyug. Sige, akyatin mo pa para tumalon. Nandito lang kami sa baba. Nakaabang yung mga pamalo. Utraw! Ayan na, saan na? Dili, taga pa rin dua. Sige, sige. Sayang. Wala. Ano? Hindi na naman. Naku. Talaga. Tumaas. Ito. Sayang mga kaibigan, tatlo hindi natin tinamaan. Hindi tinamaan ni Buboy. Bali 4. Sayang naman. Ayan na. Buat na! Ano, hindi tinamaan yung dyan? Ay, ito. Baka buhay pa. Tika. Yan. Ayos. Nadali rin ni Buboy yung isa. Ayan. Kaputi na sa ikog. Kaputi, sa ikog. Yan mo talaga yan. Darugo siya. Ayan, akin na. Ito na. Nakadali tayo ng isa. O, buhay pa ni Buboy. Nakadali na tayo, Ben. Diram. Sakit. Yan. Oh, may kisay-kisay pa eh. Tikma kong kani. Yo. Ayun mga kaibigan, ito na ang ating nakuhang daga. Ayan, nililinis na ni Badyaw tsaka ni Oging Buboy.
Ilang piraso ba nahuli natin? 7 piraso. Yan mga kaibigan ng daga. Dagang bukid. Wow. Sarap. Hindi ako makain ito. Lilitsunin natin. Lechong daga. Masarap yan bukas. Salo-salo. Labas yung atay. Walang salo-salo, tayo-tayo lang. Dagang bukid. Exotic food. Masarap na pagkain. Ito, Tik. Pag makakita ka kay Dulong, nagtalab ng bulong. 7 piraso yan mga kaibigan. Nahuli natin. 7 piraso. Ano naman may... Yan. Lalagay lang namin sa pinakulong tubig para hindi masayang yung balat. Kasi yung babalatan natin, maraming masasayang. Kaya yung balat malutong pa yan pagka inihaw. Okay. Hindi mag... Wow, hindi pa luto pero parang sarap na ako mga kaibigan sa lechong daga. Okay. Lechong daga. Kasi yata ito. Lagay mo. Kasi ba yan? Marami yan boy, baka hindi magkasya. Kasi ito. May konting asukal. Wow. Sarap. Sarap ng kain ni Bayan bukas. Pagka nalitso na. Ayan na. Ready to litso na. Kailangan magpadingas ng apoy. Bukas na to, bukas. Bukas ng umaga natin titirahan niya para mababad ng husto. Pwede naman ito mamaya. Gabi na boy. Bukas na lang. Pwede na ba yan? Ayan na mga kaibigan yung minarinate natin na daga. Ready to litso na. Lilitsunin na natin yan. Okay. Yun mga kaibigan, tinutuhog na yung daga para litsunin. Yan. Wow, sarap naman. Di pa luto. Mukhang pang ulam na. Baka maka. Kain tayo yan. Ako na natin kasi. Wow. Okay na okay. Ang mga badyaw kayo na magkaon. Hindi ako makakain. Saan ako makakaon? Ito pa yung nagparasirob ka. Aray! Oh, sarap. Mapula-pula na. Lechong daga. Yan, mapula man talaga. Di talaga nga lilit pa yung bunay-bunay. Bunay-bunay pa yun sa inyo. Ito yun, sa banda panduan. Yun mga kaibigan, nililitsyon na natin yung nahuli namin ni Puging Buboy na na daga. Ayan, si Puging Buboy. 7 pirasong daga. Subukan natin kung ano lasa. Masarap. Hahaha. Pinakakiuring ho, di makaluto yan. Turtali bunga. Dating luto na yan. Turtali bunga. Pa? Binabad lang yan. Daig. Parang nga. Dito kami pumisto sa ano sa Sapa. Kasi medyo hindi nakakalusot yung hangin. Dahil habagat ngayon malakas ang hangin kaya hindi kami makapag-ihaw ng maayos nyo sa daga. Hindi kaya, ayan. Sa dami ng mga punong kahoy na yan, oh, hindi ka ano nakakalusot ang hangin kaya dito kami pumisto. Mga mangrove yan. Kaunin na! Oh. Sige, tikman na. Kaunin ko yan! Ano pa yun? Lechong daga. Hindi ka ba niya ikakaunin? Lechong daga. Bakit nagagawa ko ba? Paparayaan liwat to. Pinabayaan na naman ini. Ay! Ba't may tinatalian? Ay, balo ini. Panahit ninyo. Pag-ikot mo. Ikot. Bali, luto na. Ito yun na yan. Naklase kaya. Pwede na kainin. Testing na. Una na garong. Oo, mga kaibigan, luto na. Oh. Sarap. Sarap. Masapas manok tong daga, boy ah. Sarap. Mo nandoon. Ulitin natin. Sarap. Ay, tabong ito. Ano yun nagrutog na ho? Sarap. Yan. Ito na yan, Imon. Ayos. Sobrang sarap ng daga. Nakaluto yan.
Fight. Wow, sarap pa garong. Sarap mga kaibigan ng ano, litsong daga. May ulo, ba't may ulo? Tama na yung ulo, para walang masayang. Ang hirap kunin eh. Sarap. Yummy. Badyaw. Ay, kanto. Ayan, si Badyaw. Mukbang na ng daga. Ayan, si Pegarong. Nagbabaran yan. Sarap. Nakatrim na kayo nito. Dagang bukid. Namoy. Bukid, pero sa palayan lang namin kinuha. Magdrukot na natin. Kain tayo doon sa pag-diretso namin ng daga. Hindi ko na video ng maayos kasi pinag-ano na. Yung mga kasama ko sa laban dyan, tinakbo na yung iba. Sobrang sarap. Shoutout nga pala sa Alamat Legend, Captain Col Ortiz ng Castilla, sa SBP Referees ng buong municipality ng Sorsogon. Shoutout sa Family Junida, dyan sa Bibingkahan, Jarabilo family, Ju family, and Jintalan family. Yon mga kaibigan, shoutout sa inyo lahat. Maraming salamat sa panonood. Hanggang dito lang. Bye-bye.